guys, welcome to my YouTube channel. This is Kerv. So nagbabalik kami tayo sa photo ng mga kabisdak. Ay mayroon na naman tayong isang bibisitahin na store dito sa bansang Kuwait na naman. So isang kilalang store to at sikat rin po at branded. So ito na guys, makikita nyo yan sa taas, Beverly Hills Polo. Beverly Hills Polo. So yan po ang bibisitahin natin ngayon. So tara, samahan nyo ako, pasukin natin yung loob nila kung ano yung sale nila. Kasi nakikita ko mayroon silang up to 50% na sale. So tara, samahan nyo na. So ayan po, sale sila ng 25% to 50% off on selected style. So tara, pasukin natin. So ayan, bumugad agad yung sapatos guys. So 50% na, 35 dati. Ayan, ngayon 18 na lang. So Beverly Hills Polo Club po ang tatak nito guys. Ayan, maganda rin, maganda to pang lifestyle. Ayan, so mga jeans, shorts, and pwede to bagay. So, at mayroong isang style ito rin. Ayun o. So dating 35 to 80 na lang. Ayan po. So yung style nila, maganda yung ano nyo. So ilas din. Mukhang malambot siya guys. Ayan. Ganda sa ano, paa. Lambot, malambot. Meron sila mga design. Ito yung naka 50% yung shoes nila. So tara, punta naman tayo sa iba. Ito rin, may bag, ladies bag sila guys. Ayan, dating 30, so 80 na lang. Ayan, so naka 15 o 25% ang discount nila guys. Ang ganda guys, ganda ng design nila. So ang tatak naman ay Beverly Hills Polo Club. So, yan po, 27 dati, ngayon 80 na lang po siya guys. Mga ladies bag. Yan. Ito, ganda. Parang backpack type siya guys. Ayan. So naka-sale siya, dating 27, ngayon 60 na lang po siya guys. So ang ganda ng ano niya guys, leather siya. Ayan. Sa mga nanay nyo at mga kapatid ng babae dyan, ayan, bilhan nyo na yan. Ganda. So ayan guys, ganda siya. So leather siya guys. Ayan. So dating 24, ayan, 60 na lang po. Ang ganda ayan So may dalawang kulay siya. Ito ay green, white, red ang combination. Same price lang din. Ito naman blue, red, white combination. Ayan. Sa halagang 24 dati, ngayon 60 na lang. Ayan. So ayan guys, ladies shoes. Ayan, dating 45, so 22 na lang siya. So ka-price siya. So makita niyo may tatak siya sa ilalim na Beverly Hills, and branded talaga siya guys. Ayan, at ganda ng silas, ganda ng kulay niya. Combination siya sa gray, pink at saka white. Ayan, maganda siya sa mga leggings, jeans. Ayan. So dati siyang 35 guys, ngayon 22 na lang po siya guys. Ayan. At mayroong isa din po. Ayan, maganda siya pang running, lifestyle.
Yan. Combination siya guys. At may tatak siya guys na Beverly Hills po. At dito sa loob din po. So ang ganda ng sa ilalim guys. Ang lambot. Yan. Ang lambot. So maganda sa paa. Yan. So ladies shoes to guys. At may isa pang isang style. So maganda rin palang klase ng ng mga shoes ng Beverly Hills. Dati siyang 31, so 15 KD na lang. Ganda. Ito tak. So ito naman guys ay men's shoes. Ganda na guys. Ganda siya pang shorts. Yan, may tatak siya sa ilalim. Yan. Yan, sa likod. Ayun, may nakalagay Beverly Hills Polo Club. Sa labas niya, ganda So ganda siya pang lifestyle guys. Yan. Sa halagang 27 ngayon, 30 na lang po siya guys. So dalawang kulay to. Ayan. So mayroong gray. Ayan. Mayroong blue. Ayan. So ayan guys, ang mga t-shirt nila guys, dating 12.20, ngayon 8.5 na lang. So ayan, cotton siya guys, 100% yung tela niya at saka makapal. Ayan so branded na branded talaga guys. So ayun, ito po yung mga style nila guys. Ayan. Na t-shirts. Ayan. Ayan po. So ang sale po nila hanggang July 30 ang sale nila dito sa Beverly Hills guys. Ito naman guys ay polo. Ayan, sa mga mahilig ng polo dyan guys. Ayan, magandang kulay, pink. Ayan, dating 21 siya, ayan 15 na lang. So naka almost 15% or 25% lang. So ayan po yung presyo, kasi bumaba pa rin siya na kahit pa paano guys yung price. So ito po yung design nila ng polo. Ang ganda ng tila niya guys. Ayan, makapal. Kapal. Polo guys talaga, may design talaga siya sa collar niya, sa cuello. Ayan. At may nakalagay talagang polo na logo. So branded na branded talaga. So dating 24, ngayon 60 na lang. So ito naman guys ay pang bata. Ayan. So polo siya, dating 18, so 12 na lang siya guys. At mayroon din po sa taas, ayan, 14, dati ngayon 9 na lang. Ayan. So yellow and parang mint ba yan? Green ang kulay, ayan. Kulay, ayan. So pang bata siya guys. Ayan. Maganda din po ang tila, maganda ang design. Ayan, naka-sale siya. Maganda to pa ano sa bata. Pinalakad, nakasil siya guys. Ayan. So dating 12, 8.5 na lang. Sa mga pang bata. Wow! Guys, ang Beverly Hills talaga may logo talaga yan siya. Ayan. So polo shirt po to. Yan dating 15 KD, ngayon 10 KD na lang po siya. So bumaba siya ng 5 KD guys. Ayan. So may color siya, ayan, green. Ayan. At mayroon din pong blue. Mga color sa guys. Maganda siya. Polo shirt po siya. Ito naman ay pants. So makikita talaga na branded siya guys, kasi sa buttons pa lang niya guys. Ang logo na Beverly Hills. Ayan. So dating 27 siya guys, kaya 18 na lang. So ayan po, may ibang kulay. Ayan. Ang ganda to. Ayan. Pants po to guys. Nakatupi lang. Ayan. So
may itim, may beige, saka may navy blue ang kulay. So ito naman guys ay ladies dress. Ayan guys, ang ganda niya. So dating 24, ngayon 18 na lang po. So ayan, ganda niya, oh. Ganda ng kulay niya guys. Ladies dress, ayan. At meron din yung polo. Ayan, dating 18, so 12 na lang. Ano pang babae po yun guys. Ladies polo shirt. Ayan po. Dating 15, and 10 na lang po siya guys. So ayan guys, naikot na natin yung loob ng Beverly Hills. Ayan, so nakikita natin, so mayroon silang naka-sale sila ngayon, so hanggang July ng katapusan nitong buwan na to. So ayan, sa mga kababayan natin na nandito sa bansang Kuwait, ayan, bisitahin nyo po itong Beverly Hills. Dito po to sa Sok Alcott Pahil area po. Ayan, so naka 25 to 50% on selected items po sila guys. Ayan, so kung mapapansin nyo yan, ayan, so bisitahin nyo na. Maganda to pang pasalubong at pang regalo sa inyong mahal sa buhay. So dito na lang po ako guys. And sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe po sa aking channel. Bye bye.